Pangalan na nag-i-start sa letter V. Victory. 5, 4, Vino. 3, 2, 1. Okay. President ng Pilipinas daw. Isko Moreno ko ng lakuhan. Yo! What's up mga kanoo? Welcome back muli sa ating channel. At ngayong hapon ay meron po tayong gagawing isang tawag na Wait dito? lang, challenge! Yeah, pabobohan challenge. Ngayon lang po namin gagawin ito. Ay, wow. I'm sure na alam nyo na po kung anong gagawin, di ba? But before that, kung bago ka lang sa akin channel, huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-click ang bell para ma-notify ka sa mga bagong videos ko. So, alam nyo na ba yung pabobohan? Oo! Isa-isang magbibigay ng example, tapos hanggang sa wala nang maisip, at kung sino yung last na hindi makasagot ay lalagyan po namin ng lipstick. Nandito po pala kami sa Kape. Sa SM. Silong ng mata! Dito po sa cast department dito po sa PSU Bayambang. So wala po kaming klase kaya naisipan namin to. Half-day lang yung aming review. Okay. Without further ado, Let's get started! Okay, so pipili na po tayo ng mga topic dito. First natin ay brand ng sasakyan. Okay. Yeah. Kahit anong sasakyan basta brand ha. Brand ng sasakyan. Mitsubishi. Toyota. Ford. Chevrolet. Kinto. Bye! Rusi. Honda. Ferrari. Wah, five. Di ba din? Wala yun! Five. Mio! Four. Toyota! Three. Anong? Uy, Mio! Mio, hindi yung Mio brand. Five. Four. Nikon! Siya, hindi ka ma-zero. Ito five. Sabi niya Mio. Five. Ay, brand naman yun! Hindi yun Mio. Parang uri ng sasakyan lang yun. Pero hindi siya brand. Five. Four. Hirap naman! Three. 2! 1. Oy, tigisa kayo talaga! Hindi ka pwede sunod-sunod lang? Ako lang. Kasi ako. Game ako na lang muna. Oy, kamay din lang! Pag ikaw natalo ha! Okay. Wala kang white! Ayusin mo yung salamin ko. 1 inch lang. Abalo ba? 1 inch lang. Ang buhay ng eskwate! Game! Kabubuna! Ikaw naman bubun. Ha! Elements of the periodic table. Oh, shit! Wala ako na! Siyempre ako na tayo, di ba? Hydrogen! Magnesium! Carbon! Helium. Oxygen. Copper! Lithium! Gold! Silver! Cobalt. Beryllium. Tin. Helium! Potassium! Lithium! Lead! Silicon! Boron. Zinc. Nakubog na kayo. 5, 4. Cobalt? Nasabi na. Sabi na. 2! Mercury! Ah, Nitrogen. ikaw. Copper! Tapos na. Ikaw. Uy, nasabi na yung copper. O di. 5! 4! 3! Oh. Ayun! Oh. Chlorine. Helium. Nakakainis. Tapos na yung helium. Hindi pa. Oh, tapos na. Tapos na. 5, 4, 3, 2, 1! Ako. Ay, hindi. Babi ba? Si Mitzi. Ikaw, Mitsu. Pag Sunod eh. sunod-sunod na lang. Nakakainis si Andy. Bakit? Alam ko ba nasa utak mo? May kita ba siya? Ay, matangos kasi kayo. Wow! Okay. Next. Ay, nakunod. Hindi na kayo na rin. Napunod na siya eh. Uy, wala na tayo. Ito ba? Kalaw ba? ay... Bulaklak. Oh, ori ng bulaklak. Sino mo? Mauna na ako. Wala ka, Mark. Tama ka eh. Oo na. Ako ba? Mauna na ako. Ikaw na na. Carnation. Sambalita. Rose. Yellow bell. Daisy. Tulips. Saan? Tantan. Bulaklak na malunggay. Makahiya.
Bulaklak na makaya. Bulaklak ng kalabasa. Euphorbia. Pampagita. Gumamela. Reflection. Tapos na yung gumamela. Ilang-ilang. Spider lily. Bakit? Bulaklak ng mangga. Water lily. Bulaklak. Wait! 5, 4, 3, May bulaklak. Bulaklak ng kalabasa. Ay, ulit! 5, 4, 3, 2, 1. Aray ko sa... Ako yung bulak... Hoy, mo na pamusin mo yan. Pag ikaw natalo, ha? Oo, ganyan Uy, ang cute. Check mo na nga eh. Dapat yung dito. What? Next. My love! Binalik mo yung ano mo? Hindi, dito. Okay, next. Bunot. Ng Pilipinas. Universidad Okay. sa Pilipinas. Mga university daw sa Pilipinas. Pangasinan State. U. University. Mindanao State University. Central Luzon, SU. LNU. UCU. SLU. BSU. Tarlac State. FU. PUNP. LSU. Uy, sinabi ko na Central State U. 5. 4. Baby yun! 5, 4, 3, 2, 1! Allah! Oh my God! Bawal salamin Ang ko! protect talaga niyan. Si Mark yun. Nag-iisip pa ako. 5! Ganun na Sabay talaga! bilang na talaga! Sino na yung magpaparusa? Ano, ikaw, Mitsu. Tapos na siya, Reggie. Ikaw. Sabihin lang. Ako para white black eye. Aray! Yung kamay mo talaga. Biglang nagagat. Ano yan? Yung sarili mo. Kabila. Ah, Lugar na nag-start sa M. M. Oh, start. Ako? Ikaw, bubunot. Manila. Lugar! Marinduque! Maranao. Mindanao. Uy, sabi mo. 5! 4! 3! Malacanang! Manila, 2! Manila. Makati. Game. 5, Marawi. 4, Makayo-kayo. Malasiki. Manambong Sur! Panambong Norte. 5! 4! 3! 2! 1! Banana! Uy, tama na. Wala na. Talo na nga siya. Hindi ko nga magpurus. Buti na Ah, ito wala pa, na. mayroon pa. Wait lang. After niya, meron pa. Mag-isip na lang ako. Ah, ito naman, next. Ano? Pangalan na nag-i-start sa letter V. Victory. Vilma. Vico. 5. 5. Vanessa. Venus. Bava. Vladimir. Vic. Vilda. 5! Venus. 5! 5. 4! 3! Vanna. Victoria! Victor! Von. Ano? Von. Paul! Spell. V-O-N. 5! 4! Vino. 3! 2! 1! Okay ka ba? Ikaw. Ikaw! Back na. Yogi, dito na nga. Ay siya! Pagkain na color red! Spaghetti! Red! 5! 4, 3! 2! Apple. Kamatis. Ikaw natin. Sari. Oy! Strawberry! Lord of the Rings. Bakit ba? Meron. Balance na balance, ha? Para ka kayo sa puka. Ano pa? Okay, Yung President naging ng Pilipinas daw. Start ka na. Makapagal. Kahit yung apelyido Oo, na lang. sige. Duterte. Garcia. Quirino. Aquino. Quezon. Ramos. Garcia. 5, Arroyo.
Aguinaldo. Aguinaldo. Gisnado. Aruri. Aguinaldo, tapos na. Laurel! Rojas. Kino. Tapos, Ninoy. Cory. Oh, yeah, Ano go. sila? 5, 4, 3, 2. Inisip ko yung nasa... Saglit, inisip ko yung sama nila. Sino na yun? Sino yung sa Estrada. Ano daw? Isko Moreno. Baka mayor yun. Ay, Maya! Ayoko na! nasa gitna kasi. Oh, yeah, brand ng chocolates. Go, ikaw, Steven. Toffee. Toblerone. Sabay. Goya. Ano? Skechers daw. Sapatos. Skechers. Skechers. Game na. Game! Stickers. Sa rin to. Stickers daw. Ay, stickers. Ayun! Sneakers ka na yun! Sketches yung sinabi niya. Mali yun. M&M pa daw! M&M na! Meron stickers. Aray ko! Ako na, Nips. 5, 4, 3, 2, 1! Dairy milk. Wala na! Laptop! Ferrero! Bayan? Cadbury! Ang dami ko lang iisip ha! Happy? Chowe Choco. Anong tawag na yung pag dito? Eyeshadow. Okay, so yun lang po. Brand ng damit. Hindi ko alam yun eh. Alam niyo naman na po kung sino yung pinaka-back. Game. Sige. Ikaw na. Ako na. Ano? Hindi Ikaw! Open shop. Zara. Blue Corner. Kentucky. Kasi mo. Mr. Lee. Blue corner. Dad? 5, Hindi pa. 4, 3, 2, Phoenix. 1! Kailan pa naging brand yung Phoenix? Brand pa yung sa ano? Ukay-ukay. May mga brand naman. Hindi na pag nasa gitna. Sa likod Na lang sa ano niya. sa tenga. Para mahirap. Okay! Okay, so yun lang po ang ating video at mapapansin nyo kung sinong pinakatalo. Pakibilang nga kung sinong Alam pinakatalo. niyo naman na kung sino yung pinaka-boss. Ay, hindi pantay lang tayo dito. 1, 2, Pwede bobo tayo pala. Bobo kaming dalawa. So yun. Kanoa tayo, tayo na manoa dito. Tayo pa bobo, kala ka ba matali na pag manoa? Bobo pala. So, So yun lamang po. Thank you po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kakalimutan mag-like at mag-share po mag-subscribe. Thank you. Bye-bye.